world largest Ikea in Asia. Vlogging Mall of Asia Arena, Mall of Asia Arena. Paradaan ng mga jeep, mahabang pila sa bawat area. Ito yung IKEA. Yung group ng Mall of Asia Arena, Mall of Asia. See you next video. Bye bye. Magandang buhay. Good evening.
Asia. At papatawid po tayo. Ayan na po.